Ang multo sa ilalim ng kama. Itong kwento ay mula 1980s. Si Alex ay naghahanap buhay na ama malapit sa bayan ng London. Naghahanap siya ng mauupahang bahay para sa kanyang asawa na si Daisy at kanilang anak na si Lucy. May nakita siya na abot kaya ng kanyang kita at sinama niya si Daisy at Lucy para ipakita ito. Daisy, maganda itong bahay para sa iyo at kay Lucy. May security naman dito sa malapit sa grocery store. Mas madali na mag-drive papunta ng trabaho at pauwi. Gusto ko yung lugar. Oo, Alex. Magiging komportable tayo dito. Huwag kang mag-alala. Mag-focus ka lang sa trabaho mo. Sa isang kwarto ng bahay, may isang kama. Tinignan ni Daisy ang buong lugar pero wala siyang makitang gamit bukod sa nag-iisang kama nito. Tinanong niya si Max. Bakit iniwan tong kama? Wala nang ibang gamit dito. Mayroon naman kaming sariling kama. Ayoko niyan. Madam, nang lumipat ang landlord ng bahay na si Tomas, iniwan niya ang kama dito. Pwede mo gamitin kung gusto mo. Kayo bahala. Okay ba sa inyo yun? Sige, gagamitin namin. Pero gusto ko bumili ng bagong kutson para dito. Sige sir, pwede nyo nang rentahan dito sa susunod na buwan. Noong sila ay nakalipat na, si Alex ay umalis para magtrabaho. Si Daisy at Lucy naman ay naglinis sa bahay. Maya-maya pumunta si Lucy kay Daisy. Mama, gusto ko matulog dito. Napakaganda ng kama na ito. Pwede ba? Sige, Lucy. Pwede ka matulog dyan. Si Lucy ay masaya sa bagong bahay at bagong kama. Ngunit isang gabi, may narinig siyang boses. Tinatawag siya. Lucy! Nagising si Lucy at binuksan ang ilaw. Siya lang ang nasa kwarto. Nakatulog ulit si Lucy. Maya-maya, nabuksan mag-isang ilaw. Pinatay niya pero nabuksan ulit. Mama! May tumatawag sa akin kagabi sa kwarto. Panaginip mo lang yan, Lucy. Mommy, please, samahan mo ako matulog ngayong gabi. Okay, sige. Maya-maya, si Lucy ay nag-aaral nang marinig na naman ang boses. Lucy! Umikot ng tingin si Lucy at napatitig sa kanyang kama. Lucy! Mula sa ilalim ng kama yung tunog? Dahan-dahang tumingin si Lucy sa ilalim. Pero walang tao doon. Nang hindi na siya nakatingin sa kama, Lucy, narinig na naman niya ang boses. Bilis siyang lumingon para tignan ang ilalim. Mayroong nakakatakot na anino. Tumakbo si Lucy habang sumisigaw. Hindi siya mabilis tumakbo. May mahabang kamay galing sa ilalim na humawak sa kanya. Hinila siya nito habang siya ay sumisigaw. Mama! Mama! Iligtas mo ako, Mama! Pumunta si Daisy sa kwarto. Anong nangyari, Lucy? Bakit ka umiiyak? Mama, may tao sa ilalim ng kama. Sa ilalim ng kama? Tumingin si Daisy pero walang tao sa ilalim. Walang tao dito, anak. Mama, may nakita ako. Maniwala ka sa akin. Wala, anak. Huminahon ka lang. Natakot si Lucy sa nangyari pero kumalma siya nang dumating ang kanyang ina. Pumayag si Daisy na matulog kasama siya para mapatunayan na walang ibang tao. Lucy! Binuksan ni Lucy ang ilaw at tumingin sa ilalim ng kama. May galit na kaluluwa na nakatingin sa kanya. Sumigaw siya at nahimatay. Sinubukan ni Daisy gisingin si Lucy. Lucy, gumising ka! Anong nangyari? Bumangon ka! Bukas na ang kanyang mata pero wala siyang sinasabi. Buong araw siyang tahimik, nakaupo lang sa kwarto at hindi kumakain. Nag-alala si Daisy. Tinawagan niya si Max at pinagmadali sa pagpunta. Nakita sila sa labas. Nagkaroon ba ng aksidente dito? Huwag kang magsinungaling. Alam mo ang kondisyon ng anak ko. May mali sa kwarto na yan. Tahimik na nakaupo si Lucy nang marinig niya ulit ang boses. Lucy! Lucy! Tumayo siya at biglang nagsara ang pinto. May kaluluwa na lumabas mula sa ilalim ng kama at nagpuno ng kadiliman ang kwarto. Ang kaluluwa ay isang multo na may pangit na mukha. Mayroon itong mahabang galamay.
Halika, Lucy. Hindi para sa'yo ang mundo. Sumama ka sa akin. Binasag ng multo ang lampara at nagkalat ito sa sahig. Tumitig ang multo sa kanyang mata para makontrol si Lucy. Nagsimulang maglakad si Lucy sa mga bubong. Nangyayari ito habang magkausap si Daisy at Max. Wala ako nang mangyari ang aksidente. Pero maraming nagsabi na may multo nga dito. Yung landlord ng bahay si Tomas. May anak siya na si Hazel at laging may sakit ito dati. Hindi maayos ang takbo ng isip niya. Maraming nagsasabi na gusto niyang magpakamatay. Nag-aanap siya ng paraan araw-araw para mamatay. Sinabihan pa niya ang ibang tao na samahan siya. Walang magawa ang pamilya niya, kaya tinali na lang siya sa kama at walang nakakaalam. Hanggang sa inuntog niya ang kanyang ulo para magpakamatay. Matapos nun ay isa-isang nagpakamatay ang pamilya ni Tomas. Si Tomas lang ang nabuhay at umalis. Pero malay natin kung totoo ba ito o hindi. Yun lang. O hindi! Mag-isa pala si Lucy! Tumakbo si Daisy papasok sa kwarto. Minuksan ni Daisy ang pinto. Naabutan niyang kontrolado siya ng multo at naglalakad sa bubog. Takot na takot si Daisy. Lucy, anak ko! Bitawan mo ang anak ko! Tumitig ang masamang multo kay Daisy. Pinalutang ang mga bubog at binato sa kanya. Matindi ang pinsala kay Daisy. Lucy, samahan mo ako. Alam mo na ang gagawin mo. Umabante si Lucy papunta sa bintana. Hinawakan ni Daisy ang kanyang paa pero napigilan siya ng multo. Lucy, wag! Gumising ka! Tumalon siya at namatay. Tumawa ng malakas ang multo. Lucy, magaling! Inaasahan ko ito sa iyo. Hindi kinaya ni Daisy ang kanyang mga nakita. Umakyat si Max, nakitang humahagulgol si Daisy at patay na si Lucy. Tinawagan niya si Alex para umuwi. Naiyak din ito sa nangyari. Pinatay niya ang anak ko. Nagpakamatay ang anak ko. Dapat mamatay na rin ako, pati ang lahat ng kasama ko. Binabantayan siya ng multo. Ang wakas. Ang Mummy. Ang kwentong ito ay mula sa taong 1995. Nakatira si Max sa Chicago City. Dati siyang nagtatrabaho sa isang sikat na museo sa Chicago. Isang araw, kinakausap niya ang kanyang assistant na si Sheldon. Isang puting kabaong ang nasa harap nila. Sheldon, ito yung Mummy galing Egypt. Ito ay 1,000 taong gulang na. Ito ay 1,000 na hari. Sabi nila, ibinaon niya ng buhay ang 100 tao sa mga pader ng libingan nito. Sir, nadinig ko din na habang namamatay ang haring ito, sinabi niya sa mga tao na siguradong siyang babalik at mamumunong muli sa kanyang kari. Ano? Kahit patay na siya? Napakayabang niyang hari. Napunta na yata ang katanyagan niya sa kanyang ulo. Oo, tama ka nga sir. Siguro dahil nandito siya, sisikat din ang ating museo. Oo, ganyan nga. Bukas ay tatanungin ko kay boss kung saan ito di-display. Oras na para isara ang museo. Tapusin na natin ang ating trabaho. Okay, sir. Pagpasyahan na lang natin ito bukas. Tapusin na natin itong delivery paperwork na to. Bumalik si Max at Sheldon sa kanilang office para tapusin ang ilang trabaho. Pero nung papalis sila ng kwarto, nakarinig sila bigla ng parang may kumukutkod. Bukas ang kanyang mga mata. Pula, maitim at nakakatakot. Winasak niya ang puting kabaong at tumayo. Kumaripas ito sa pinto na parang gustong takasan ang kamatayan. Nang makahanap siya ng paraan sa museo. Sheldon, magkandado ka na. Uwi na ako. Okay, sir. Umalis si Max ng building.
Kinandado ni Sheldon ang lahat ng pinto, pero nung dumaan siya sa kwarto ng mami, nakita niyang wasak na ang kabaong at wala na ang mami. May bakas ng mga dugo ang yapak papunta sa bawat kwarto ng museo. Kaninong mga dugo ang bakas kaya ito? May bakas ng pagtatanto sa mukha ni Sheldon. Nandilat ang mata nito sa takot. Naku! May mali! May maling nangyayari! Naku po! Buhay siguro ang mami! Ito ang bakas ng kanyang mga paa! Sinundan niya ang mga bakas ng paa sa parking lot na puno ng niebe. Naku po! Hindi! Nakaparada ang sasakyan ni Max dito kanina! Ibig sabihin! Kinilabutan si Sheldon at agad na tinawagan si Max. Sinagot ni Max ang tawag. Ninenervyos na tinatanong siya ni Sheldon. Sir! San kayo, sir? Anong problema, Sheldon? Nasa Baker Street ako! Pero bakit ka ba natatakot? Sir! Yung mami! At wala sa kanyang box! Wala sa box? Eh nasaan? Ano ba yung sinasabi mo? Hindi, sir. Hindi mo naiintindihan ang sinasabi ko. Talagang hindi, Sheldon. Tatawagan kita mula sa bahay. Sir, makinig ka muna sa akin. Biglang bumangon ang mami sa likod ng kotse ni Ma. Madugo ang kanyang mga mata at nababalot ng benday ang buong katawan. Sumigaw si Max nang makita siya. Tama ka, Sheldon! Nasa kotse ko siya! Nawalan ng kontrol si Max sa kotse at bumangga ito sa isang puno. Sir! Pupuntahan na kita ngayon din! Bumalik ng museo si Sheldon para kunin ang kanyang susi. Kumuha din siya ng asin. Tapos tumakbo siya sa kanyang kotse. Malubhang nasaktan si Max. Nagdurugo ang kanyang ulo. Dahan-dahan siyang tumayo at lumingon sa likuran. Pero wala siyang nakita. Binuksan niya ang pinto at umika-ikang tumakbo. Tapos hinarangan siya sa harap ng mami. Kinilabutan si Max. Pumulot siya ng sanga at hinampas ito sa mukha ng mami. Pero hindi natinat ang mami. Unti-unting tinanggal ng mami ang benday sa katawan niya. Tumakbo si Max, pero hinuli ng mami ang mga paa nito gamit ang kanyang mga benday. San Lolo! Layuan mo ako! Layuan mo ako! Layuan mo ako! Bumagsak si Max habang tumatakbo. Nagmamakaawa siya para sa kanyang buhay. Hindi! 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 Layuan mo ako! Palayain mo ako! Tulad ng nasabi ko, magbabalik ako at wala na akong iiwan sa buhay. Wala ni Lisa. Dahil sa kanyang kapangyarihan, hinagis ng mami ang kanyang bendahe pataas sa isang puno at hinila si Max pataas. Hinahawakan niya ang puno, inabot ng mga sanga si Max at tinali si Max sa air. Ang dugo sa kamay ng mami ay totoo. Kinilabutan si Max. Saglolo! Saglolo! Tulong! Isa na namang supernatural na tela ang pumulupot sa bibig ni Max at hindi siya makapagsalita. Sa di kalayuan, nagdadrive si Sheldon ng mabilis. Walang katao-tao sa daan. Nang makita niya ang Baker Street, nakita niya si Max na nakatali sa mga sangay nito. At ang mami ay sinindihan din ang puno. Determinado si Sheldon na sagipin ang kanyang boss. Tinakasan niya ang mga nangyari, kaya naisip niyang ibangga ang kanyang sasakyan. Nabasag ang mami mula ulo hanggang paa at dahan-dahan siyang natumba. Baba si Sheldon sa kanyang sirang kotse at pumunta kay Max. Sir! Sir! Okay lang ba kayo? Saglit lang, sasagipin ko kayo. Tamang-tama ang dating mo, Sheldon. Papatay na sana ako ng mami. Biglang nabuo muli ang mga sirang bahagi ng mami. Nagulantang si Sheldon nang makita ito. Mas lalong naging kakilakilabot ang mami nang mabuo ito. Lumabas ka na, sir! Wala na tayong oras! Tumayo sa likod ni Sheldon ang mami at sinunggaban ang kanyang leeg at tinapon ito. Pinilit ni Max na makalabas, pero hinarangan siya ng mami. Napasigaw sa takot si Max. Tinanggal ng mami ang kanyang mga benday
at pumunta ang mga ito kay Ma. Pinulupitan siya nito. Sinakal ng benday ang kanyang leeg, pati na din ang kanyang mga kamay. Unti-unting nagising si Sheldon at nahirapang tumayo. Pero natandaan niya ang asin sa office at kinuha niya ito. Kinuha niya ang bag at itinapon sa mami. Sumigaw ang mami dahil nasusunog ang kanyang katawan. Tapos ang kanyang benday naman ang nasunog na ilabas ni Sheldon si Max. Sir! Sir! Okay ka lang ba? Okay lang ako. Hindi ko alam kung ano sana mangyari kung di ka nakabalik. Sir, ano nang gagawin natin sa mami na ito? Hindi natin to pwedeng iwan dito. Ibalik mo ito kung saan mo nakuha. Ayaw namin ito sa aming lugar. Naalala ko din, huwag niyong sabihin ang insidente. Kahit kanino man, ayoko masira ang imahe ng museo. Pagkatapos, ilang tao ang naglabas ng box ng mami palabas ng museo. Nakita ni Max at Sheldon ang mami na nililipat ng mga tao. Nagtanong si Max. Sheldon, saan mo nakuha ang idea na wisikan ng asin ang mami? Sir, napanood ko sa pelikula. Naisip ko lang, nasubukan. At tumalab naman, sir. Nasagip tayo. Iniisip ko lang kung ano sanang nangyari kung hindi mo ginawa yun. Hindi ko din po alam kung ano sanang nangyari. Nagkatinginan sila at napabuntong hininga nang makita nila kung saan papunta ang mami. Makalipas ang ilang taon, dalawang tao ang nagbubukas ng karton ng mami habang inilalagay ito sa isang bagong museo at bumukas ang mga mata ng mami. Ang wakas. Si Kuchisaki Ona. Masayang naninirahan sina Jack at Daniel kasama ang kanilang anak na sina Nick at Eric sa Hiroshima, Japan. Mama, mama! Gusto ko pong pumunta sa hardin. Anak, gabi na. Huwag ka nang lumabas. Pupunta tayo sa hardin bukas. Sige na po, mama. Maglalaro lang po kami sandali at uuwi po agad. Sige na nga. Pero pangako mong iingatan mong kapatid mo, ha? Pangako po, mama! At masayang lumabas ang magkapatid para sandaling maglaro ng gabing yun. Hindi nila namalayan na isang babaeng nakamaskara ang pinagmamasdan sila habang naglalaro. Lumiwanag ang kanilang mga mata nang makita si Eric. Nagsimula maglaro ang magkapatid. Yay! Ang lakas ng tira ko! Eric, hinay-hinay lang para hindi ko kailangan kunin yung bola sa malayo. Naramdaman ni Nick na may nakatayo sa likuran niya. Pero wala naman siyang nakita sa pag-ikot niya. Habang naglalaro, unti-unting lumalapit ang babaeng nakamaskara kay Eric. Nakatitig ang babae sa kanya. Tila nakalutang ito habang lumalapit. Malakas ang tama ni Eric ng bola at lumipad ito sa labas ng hardin. Ano ba yan, Eric? Ang lakas ng tira mo. Sabi ko sa iyo, hindi ko kukunin yon. Nililipad ang buhok ng babae sa hangin, ngunit nakatitig pa rin ito sa batang si Eric. Nakalutang itong lumapit sa kanya. Ngunit nang tumingin si Nick, bigla siyang nawala. Pasensya na, kuya. Okay lang. Kunin ko yung bola. Diyan ka lang, huwag kang aalis dito. Lumabas si Nick ng hardin para hanapin ang bola. Habang naiwang mag-isa ang kapatid niyang si Eric. Biglang dumating ang babae sa likod ni Eric. Sino po kayo? Bakit mo kailangang malaman? Sabihin mo lang, maganda ba ako? Naguluhan si Eric at napatingin lang sa babae. Bigla na lamang lumipad ang babae at tumawa ng malakas. Umilaw ang mga mata nito. Maganda ba ako? Opo. Pagsagot ni Eric, lalo pang tumawa ang babaeng nakamaskara. Dahan-dahan niyang inalis ang kanyang maskara at ang kanyang buong mukha. Nagulat si Eric sa kanyang nakita.
Sira-sira ang mukha ng babae at hati ito sa gitna. Tila sariwa pa ang sugat sa mukha nito at maaaring dumugo anumang oras. Nilipad ng hangin ang buhok ng babae at namula ang mga mata nito. Lumutang siya sa ere at unti-unting bumaligtad ang mga paa nito. Maganda pa rin ba ako? Takot na si Eric at pinagpapawisan na ito. Sabihin mo, maganda pa rin ba ako? Kapag sinabi kong hindi, baka patayin niya ako. Opo. Kumuha ang babae ng malaking gunting at hinataw ito kay Eric. Nahiwa ang mukha ni Eric sa gitna ng kanyang mga labi, tulad ng babae. Lumabas ang dugo sa bibig ni Eric at naramdaman nito ang sakit. Natumba siya sa lupa sa sobrang sakit. Nawala ang babaeng nakamaskara, ngunit naririnig pa rin ang tawa nito sa malayo. Bumalik si Nick, dala ang bola. Eric! Eric! Bakit ka nakadupa? Napasigaw si Nick sa takot nang makita ang mukha ni Eric. Agad siyang tumakbo pa uwi. Agad dumating ang kanyang pamilya sa hardin. Eric! Anak ko! Anong nangyari sa'yo? Huwag kang mag-alala, mahal ko. Dalhin natin siya sa ospital. Nagulat ang mga tao sa ospital na makita si Eric. Isang matandang babae ang nagsalita. Mukhang gawa ito ni Ona. Dumating na siya. Bumalik na siya. Ona? Kuchisaki, Ona. Wala na kayong magagawa. Patay na ang inyong anak. Paglamayan niyo na siya. Tandaan ng babaeng nakamaskara at ang pilay na matandang babae. Ako yon. Hindi! Hindi maaari ito! Sinong babaeng nakamaskara? Hindi namin siya kilala! Dumating ang mga pulis. Matapos ang kanilang imbestigasyon, binalik nila ang bangkay kina Jack at Daniel. Ito na ang bangkay. Nasuri na namin siya. Nilibing na mag-asawa ang kanilang anak at bumalik sa istasyon ng pulis. Ano yon? Ginoo, isang babae ang pumatay sa anak namin. Bakit hindi niyo siya hulihin? Ganito, Daniel. Maaari naming hulihin ang buhay, ngunit higit sa 100 na ang kasong ganito. Habang patuloy ang imbestigasyon ng pulis, isang bata ang muling nabiktima ni Kuchisaki sa Nagasaki. Maganda ba ako? At pinatay din siya ni Kuchisaki. Multo ang pumatay sa anak ninyo. Hindi namin mahuhuli ang multo. At malamang nasa ibang lugar na siya ngayon at may bagong biktima. Pero bakit? Si Kuchisaki Ona, hindi mo kilala? Ikikwento ko sa'yo. Noon may isang babaeng nangangalang Kuchisaki mula sa Japan. Sadyang napakaganda niya at pinagmamalaki niya ito araw-araw. Nagpakasal siya sa isang samurai. Kuchisaki, napakaganda mo at napakapalad kong mapangasawa ka. Ako ang pinakamagandang babae sa buong mundo. Kaya dapat ipagmalaki mo ako. Lumipas ang ilang taon at lumaban sa gera ang samurai. Kuchi, lalaban ako sa gera. Ingatan mo ang sarili mo at lagi mo akong sulatan. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Matagal nang nasa gera ang samurai. Nung una, madalas magpadala ng sulat si Kuchisaki. Ngunit biglang nahinto ang mga ito. Sa kabilang banda,
hindi naging matapat si Kuchisaki sa kanyang asawa. At meron siyang bagong kinasama. Kuchi, napakaganda mo. Sa akin ka na lang. Iyong iiwa ko. Pero ngayong gabi lang. Ayokong ipamigay ang ganda ko, basta-basta. Samantala, sa gera, natanggap ng samurai ang isang sulat tungkol sa ginagawa ng kanyang asawang si Kuchisaki. Hindi! Hindi maaaring mangyari ito! Sa akin ka lang. Akin lang. Paglipas ng ilang araw, umuwi ang samurai at nakita ang kanyang asawang may kasamang lalaki sa bahay. Sino siya? At anong ginagawa niya sa bahay natin? Buong puso ako nagtiwala sa iyo. Alam ko ang lahat ng ginagawa mo! Pinatay ng samurai ang lalaki at unti-unting lumapit kay Kuchisaki. Huwag! Anong gagawin mo? Huwag kang lalapit! Papalapit ang galit ng samurai at nilabas nito ang kanyang katana. Di ba sabi mo maganda ka? Hindi ba ikaw ang pinakamagandang babae sa buong mundo? Kaya ito nga sa'yo! Ito! Sa galit niya, lumapit ang samurai at hinataw ang mukha ni Kuchisaki at hiniwa ito sa gitna ng mga labi. Agad nagdugo ang kanyang mukha at nagdusa sa sakit si Kuchisaki. Bakit mo ginawa ito? Sige, ipakita mo sa lahat ang mukha mo ngayon. Maganda ka pa rin ba? Wala nang maaakit sa mukha mo ngayon! Tumingin si Kuchisaki sa salamin at nakita niyang sira-sira ang kanyang mukha. Hindi! Maganda ako! Napakaganda ko! Habang sinasabi ito, tumakbo si Kuchisaki upang iligtas ang sarili. Ngunit namatay din ito. Maganda ako! Yon si Kuchisaki. At bumalik siya makalipas ang ilang taon upang maghanap ng hustisya. Nakapagtataka, bakit mga bata ang binibiktima niya? Hindi namin alam. Itatanong lang niya, maganda ba ako? Pag sinabi mong oo, hihiwalay niya ang mukha mo at papatayin ka niya. Pag sinabi mong hindi, susundan ka niya pa uwi at doon papatayin ka rin niya. Pag oo o hindi ang sagot mo, papatayin ka pa rin niya. Hindi rin namin maintindihan kung bakit ganun. Kaya kung ako sa inyo, hayaan na lang natin dahil wala na rin tayong magagawa. Multo ang kalaban natin. Anong gagawin namin ngayon? Natin? Wala. Kahit ang mga eksperto, hindi siya mahahanap. Wala kayong gagawin? Hahayaan nyo na lang siya? Ano? Ang masasabi ko lang, humingi ka ng tulong sa eksperto at magdasal na mawala na ang sumpa ni Kuchisaki. Bali-balitang patuloy ang pananakot at pagpatay ni Kuchisaki sa mga bata sa Japan ng maraming taon. Maganda ba ako? Hindi. Isang araw, tuluyan na siyang nawala. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa mga tao bakit siya bumalik at bakit siya umalis. At umalis na nga ba siya? Ang wakas. Ang Asong Lobo. Ito ang kwento ng tatlong magkakaibigang nag-aaral sa St. Joseph College sa Boston noong 1975. Sina Ross, Jenny at Nick ay matalik na magkakaibigan na palaging magkasama. Noong sarado ang kolehiyo isang gabi, nakatayo sila at nag-uusap sa harap ng gate. Di nila napansin na gabi na. Uy, dapat pumunta kayong dalawa sa bahay kapag weekend. Tambay tayo! May assignment ako. Naku Jenny, wala nang point ang usapan na ito kung di ka naman pupunta. Sige na nga, sama na ako. Kapag tumitingin sina Jenny, Rose at Nick sa daan, may nakikita silang misteryosong tao na nakatingin sa kanila. Uy guys, nakikita nyo ba yung weird na taong yun? Ayun o. Oo nga eh, teka lang, dito lang kayo. Tuturuan ko siya ng leksyon. Hinabol ni Nick ang lalaki na siya namang tumakbo pa loob ng gubat. Ah, akala mo mabilis ka. Mauhuli din kita. Mabilis siyang hinabol ni Nick sa loob ng gubat.
Pumasok si Nick sa makapal na gubat. Makaraan ng ilang minuto, wala siyang ibang makita doon. Nilamon na ng gabi ang ilaw ng araw at tanging ang mahinang liwanag mula sa bilog na buwan ang natira. Bigla niyang naramdaman na may nagmamatsyag sa kanya mula sa talahiban at ang mga mata nito ay pula, nanlilisik. Kinabahan si Nick kaya matulin siyang tumakbo habang may misteryosong anino ang humahabol sa kanya. Tumakbo si Nick malapit sa gubat at nakakita ng kanal sa harap niya. Ano nang gagawin ko? Saan ako pupunta? Saksak lolo! Tulungan niyo ako! Natatakot si Nick. Tumingin siya sa hukay at nararamdaman niyang may nilalang na humihinga ng malalim sa likod niya. Lumingon si Nick sa likod niya at naroon ang lalaking may nanlilisik at pulang mga mata. Sino ka? Nakita ni Nick na humahaba ang kuko ng lalaki habang gumuguhit ng anino ang buwan sa katawan nito. Nasira ang mga damit nito habang tinutubuan siya ng mga pangil. Naging asong lobo siya sa harap ni Nick at tuluyan ng natakot ito. Umalis ka! Layuan mo ako! Pakiusap! Layuan mo ako! Pakiusap! Inatake ng asong lobo si Nick at sinugatan ng malalim ang leeg nito. Dumating si Jenny na naghihisterya sa bahay ni Ross. Jenny? Ross, nakita ang bangkay ni Nick malapit sa burol. Pinatay siya ng asong lobo. Ano? Anong pinagsasabi mo? Oo nga! Hindi na nakauwi si Nick. Kaya hinanap siya ng mga pulis sa gubat dahil sinabi kong tumakbo siya doon. Sana pinigilan ko siya. Nakita ng dalawa ang bangkay ni Nick sa bahay nito at napaluha ang dalawa. Hinila ni Ross si Jenny palayo sa kakila-kilabot nitong nakita. Pinatay ba talaga siya ng asong lobo? Paano nangyari yun? Hindi ka naniniwala sa akin, ano? Magkita tayo bukas sa aklatan ng munisipyo. Pinakita ni Jenny kay Ross ang libro tungkol sa mga asong lobo. Una silang nakita noong 1521 sa Germany. Mapanganib ang kanilang uri. Nagaan yung tao sila sa normal na araw, ngunit nagiging asong lobo tuwing kabilugan ng buwan. At kahit ano pang pilit nilang pigilan ang instinto ng pagiging asong lobo, hindi nila kayang pigilin ang mga sarili sa pagpatay. Tinitingnan ni Ross ang mga larawan ng tao sa aklat. Pinag-aaralan niya ng husto ang libro nang biglang dumating si Mike. Saan kayo nagpunta? Hinanap ko kayo kung saan-saan. Anong nangyari, Mike? 5 estudyante ang namatay sa college. Lahat sila biktima ng asong lobo. Natakot si Ross matapos marinig ito. Tayo na, Jenny. Umalis na tayo. Ross, kailangan nating malaman kung paano patay ng asong lobo. Ayon sa libro, magagawa lamang ito sa kabilugan ng buwan. At nagiging asong lobo lamang siya kung bilog ang buwan. Kapag nasaksak ang puso niya ng punyal ng pilak, siguradong mamamatay siya. Pwede naman tayong bumili ng panaksak sa Walmart. Pero ano na ang gagawin natin? Pumapatay lamang siya kapag isa siyang asong lobo at doon natin siya pwedeng patayin. Sira ka ba? Wala akong balak na sumali sa kahibangan na ito. Bakit kailangang isugol ng mga tao ang buhay nila ng ganito? Sige Ross, kung ayaw mong sumama edi wag, pero gagawin ko to para kay Nick. Jenny, mawalang galang na. Gusto sana kitang tulungan. Ang best friend kong si John ay namatay din dahil sa asong lobo. Numiti si Jenny kay Mike. Meron silang naisip na gagawin. Nagsanipuwersa ang dalawa at pinlano ang kanilang pag-atake sa susunod na kabilugan ng buwan. Ginawa ni Mike na panaksak ang kwintas na pilak na ninakaw niya sa kanilang bahay. Nang dumating ang kabilugan ng buwan, nagantabay sina Mike at Jenny sa gubat. Naninigas sa nerbiyos ang kanilang mga kamay habang hawak ang pilak na panaksak. Pumasok na tayo sa gubat ngayon! Maingat na pumasok sina Jenny at Mike na may dalang mga sulo. Naglakad sila malapit sa burol at nagantay. Hating gabi na! Gano'ng katagal pa ba to, Jenny? Wala na tayong oras!
Kung hindi natin mapapatay ang asong lobo ngayon, marami pa itong lilipuning mga buhay. Biglang umatake kay Mike ang asong lobo at pumatong sa kanya. Nalaglag ang hawak na panaksak ni Mike habang itinidiin ng asong lobo ang kanyang mga pangil sa leeg ng binata. Nilabas ni Jenny ang kanyang panaksak at sumugod sa brutal na asong lobo. Sinaksak niya ito sa likod. Umalulong sa sakit ang nagulat na asong lobo at tinignan niya si Jenny ng kanyang nanlilisik na mga pulang mata habang palapit dito. Nagsimulang humakbang paatras si Jenny. Umalis ka dito! Umalulong na naman ng malakas ang asong lobo. Napatid si Jenny sa isang bato kaya't natumba ito at nasugatan ang kanyang mukha sa kanyang pagbagsak. Habang papalapit ang asong lobo sa dalaga, unti-unting nagkaroon ng malay si Mike. Hinimatay siya kanina sa pag-atake ng lobo. Jenny! Hirap na tumayo si Mike para sugurin ang asong lobo at pumaibabaw dito. Ibinaon ang paulit-ulit ng kakilakilabot na nilalang ang kanyang pangil sa dibdib ni Mike. Namatay si Mike sa tindi ng mga kagat na natamon nito. Muling sinugod ni Jenny ang nilalang. Tanga ng dalawang panaksak na kanyang pinulot. Ibinaon niya ang isa sa likod at ang isa sa puso. Umalulong sa sakit ang asong lobo at nawala na ito na parang anino ng makapal at maiting na uso. Pagkalipas ng ilang araw, nagkita si Ross at Jenny sa kolehiyo matapos gumaling ang dalaga. Patawarin mo ako, Jenny. Di na kita natulungan o kailangan mo ako. Napakatapang mo. Ross, hindi mo dapat kalimutan si Mike. Sinagip niya ang buhay ko. Lahat tayo buhay at maayos ang kalagayan dahil sa kanya. Ang wakas. Charlie, Charlie. Tinawagan ni Joseph sa cellphone ang kaibigang si Charles. Oh, Joseph! Charles, walang ibang tao dito sa bahay. May pinuntahan si na mama at papa. Talaga? Sige, pupunta na ako dyan. Agad na dumating si Charles sa bahay ni Joseph at nag-doorbell. Binuksan ni Joseph ang pinto at andun na nga si Charles. Pare, pasok ka! Halika, kumain muna tayo. Pagkatapos may lalaroin tayo. Anong laro yan, pare? Charlie, Charlie! Shhh! Nakakatakot ang larong yan, pare. Ano ka ba? Wala tayong kinatatakutan. Subukan lang natin. Sige. Basta tandaan mo, binalaan kita. Kumuha ng papel at dalawang lapis si Joseph. Pagkatapos nun, isinulat niya ang oo sa isang sulok at hindi sa kabila. Sa baba, sinulat ang hindi sa unang sulok at oo sa kabila. Pinanood lamang siya ni Charles. Agad nilagay ni Joseph ang isang lapis na pahalang at pinatong dito ang pangalawang lapis. Sinara naman niya ang bentilador. Charles, maghanda ka na! Oras na para magtanong kay Charlie, Charlie. Basta tandaan mo, hindi tayo dapat matakot at walang aatras. Ayoko. Mauna ka na, Joseph. Sige, una na ako. Charlie, Charlie, pwede ba ako magtanong? Ilang saglit pa, bahagyang gumalaw ang lapis at gumulong ito sa oo. Samantalang may narinig silang may yapak ng isang tao mula sa kabilang kwarto. Umurong ang upuan papalayo sa lamesa. At nakaramdam sila ng kakaibang puwersa. May naririnig silang mga boses at natulala ang magkaibigan. Hindi nila parehong inakala na mangyayari ito sa kanilang laro. Uy, ako to ah! Oo daw, sabi ni Charlie Charlie. Joseph, narinig mo ba yung mga yapak? Nakita mong gumalaw yung upuan, di ba? Oo, nakita ko! Ang galing! Charlie Charlie, kasama ka ba namin dito sa kwarto? Gumulong ang lapis patungo sa oo. May tawang umaalingaungaw sa kwarto. Hindi nila nakikita si Charlie, ngunit nararamdaman nilang naroon siya. Sunod-sunod ang mga tanong nila kay Charlie. Charlie, Charlie, nagpakamatay ka ba? Nakatingin sila sa lapis, ngunit hindi ito gumalaw. Biglang namatay ang mga ilaw sa kwarto. May mga kakaibang tunog mula sa pader at may naririnig silang umiiyak. Nagsindi ng kandila si Joseph. Lumiwanag ng konti sa pasilyo. Sabihin mo, Charlie Charlie, nagpakamatay ka ba? Ngayon naman, gumulong ang lapis sa hindi. Nagulat ang dalawa.
Ibig sabihin, pinatay si Charlie. Biglang tumunog ang doorbell. Nagulat sila. Pumunta si Joseph at Charles sa pinto. Sumilip si Joseph sa susian at nakita ang kapitbahay na si Roslyn. Sino yan? Si Roslyn. Huwag mo siyang papapasukin. Nakakatakot ang itsura niya. Magpapalusot na lang ako para umalis siya. Ba't ka nandito? Tinawag mo ako, kaya ako nandito. Ako si Charlie. Kinilabutan sina Charles at Joseph nang marinig ang boses ni Charlie. Tatakbo sana si Charles ngunit nahabol siya ni Charlie. Kinuha siya nito at inihagi sa ere hanggang mauntog ang ulo niya sa kisame at saka bumagsak sa sahig. Tinulungan siya ni Joseph at tumakbo silang papalayo kay Roslyn. Charles, okay ka lang ba? Unti-unting bumili si Charlie at nayayanig lahat ng mga gamit na nadadaanan niya sa pasilyo. Magkahawak sina Charles at Joseph para hindi sila magkahiwalay habang tumatakbo. Winawasak ni Charlie ang mga gamit habang papalapit sa dalawa. Sinimulan ninyo, kaya tatapusin ko. Biglang sumara ang pinto at nanahimik ang buong paligid. Charlie, kaibigan mo kami! Tumawa lang si Charlie. Gusto niyo bang makita kung paano ako pinatay? Ayaw naming makita. Sige, umalis ka na. Hindi na kami maglalaro. Gusto ko nga maglaro pa kayo. Nakakatuwang laruin. Hindi ba kayo natutuwa? Oo. Pero kailangan na namin umalis. Hiniling niyong dumating ako? Pero aalis lang ako pag gusto ko. Kailan ka aalis? Pagkatapos ng huling level. Huling level? Gusto niyo ba makita? Kinuha ni Charlie ang isang lapis at naging isang malaking kutsilyo ito. Kaarawan ko nung gabing iyon. Hinihintay ko ang mga kaibigan ko. Pero pagdating nila, hiniwa nila ako ng kutsilyo. Ni hindi ko nahiwa ang cake ko. Kaya ngayon, hihiwain ko ang aking cake. Sandali lang. Kukunin namin ang cake. Tara, Charles! Pero andito na ang cake. Nasaan? Eto. Charlie, parang awa mo na. Charlie, wag! Joseph, hindi ko muna ihiwain ito. Kantahan mo muna ako. Ito ang ating laro. Hindi ko kaya. Dali, para madali lang siyang mamatay. Dahil kung ayaw mo, pahihirapan ko muna siya. Sige na! Joseph, anong gagawin mo? Joseph, wag! Huwag mong gawin yan, Joseph, wag! Pasensya na, Charles. Paalam, heto ang kutsilyo. Pagkatapos, binigay niya ang kutsilyo kay Joseph at tinulak si Charles sa mesa. Kanta na, Joseph. Maligayang bati. Kanta na. Maligayang bati. Maligayang bati, Charlie. Hiniwa si Charles at sumirit ang dugo nito. Sumigaw si Charles. Kinuha ni Charlie ang kamay ni Joseph at tinaas ang kutsilyo. Sabay silang kumanta at hinataw ang kutsilyo kay Charles at namatay na ito. Sinunod na kita! Lubayan mo na ako! Joseph, kilala mo ba kung sinong pumatay sa akin? Sino? Matatali kong kaibigan. Traidor ka rin pala tulad nila, Joseph. Pinatay mo din ang iyong kaibigan. Ano bang sinasabi mo? Isa kang traidor, Joseph. Kaya hindi ka dapat mabuhay. Wag! Charlie, wag! Maligaya, bati. Maligayang bati. Pinatay niya si Joseph habang kumakanta. 5, 4, 3, 2 Patay na! Sinong natitira? Ah,
Si Roslyn? Lumabas ang kaluluwa ni Charlie sa katawan ni Roslyn. Biglang natauhan si Roslyn. Bakit ako nandito? Naku po! Joseph, Charlie, anong nangyari? Diyos ko, ano? Nagawa ko! Hinagis ni Roslyn ang kutsilyo. Ngunit sumanib muli si Charlie sa kanya at tumawa ng malakas. Maligayang bati, maligayang bati. Kinuha niya ang kutsilyo at sinaksak ang sarili habang kumakanta. Maligayang Pinatay ni Roslyn ang sarili habang kumakanta at tuluyan ng natumba. Si Slenderman. Ito'y taong 1949. May apat na magkakaibigan, sina Cooper, Rosie, Joseph at Mary. Magkaklase sila noong nasa kolehiyo at pinag-uusapan sa paaralan kung paano katibay ang kanilang pagkakaibigan. Matalik na magkakaibigan silang apat at lagi silang nagbibiruan. Hindi nila kailangan ng panlimang kaibigan. Cooper, wala nang magkakagusto sa'yo! Bakit pa ako maghahanap? Ikaw na lang pakakasalan ko. Ha, asa ka pa, Cooper. Mabait si Mary, pero hindi siya magtsatsaga sa isang katulad mo. Inanunsyo na ang bakasyon ng kolehiyo at plano ng mga magkakaibigang pumunta sa kagubatan. Dadalhin ko ang jeepney, Tay. Magiging masaya to. Yo! Ano kaya magandang suotin para sa bakasyon? Mary, pakisabi sa kaibigan mo, huwag magbestida. Sa gubat tayo pupunta, hindi sa club. Ano ba yan? Alam ko naman yun, di ba? Basta magdala kayo ng magandang camera. Gusto ko ng maraming retrato. Sakay ng jeep, sinimula nila ang biyahe patungo sa gubat. Uy, wow! Ang gandang lugar nito, Joseph! Pumarada ka na dito at maglakad na lang tayo. Sige! Habang naglalakad sa gubat, napadpad sila sa madilim at masukal na bahagi nito. Cooper, ang ganda ng lugar na to! Ilabas mo na yung camera! Kunan mo na ako dito, dali! Ah, ganun. Tagakuha mo na ako ng litrato. Gusto ko rin tumingin-tingin sa paligid. Masaya silang naglalakbay. Hanggang napansin ni Rosie na hindi na nila kasama si Mary. Uy, Cooper! San si Mary? Di ba kinukunan mo lang siya ng picture kanina? Ha? Huh? Kasama ko lang siya dito kanina eh. Kinukunan ko lang siya ng litrato sa gulod bandarun. Patingin nga. Akin ang camera. Pabirong kinuha ni Rosie ang camera kay Cooper. Maganda ang lahat ng litrato ni Mary. Ngunit sa likuran nito, may isang payat at matangkad na lalaki na kasuot ng itim na Amerikana at pantalon. Sa magkakasunod na litrato, nasa malayo ang lalaki at tila papalapit ng papalapit sa likod ni Mary. Napasigaw si Rosie. Cooper, Joseph, tingnan niyo ang mga litratong ito. Saan napunta si Mary? Rosie, dapat tumakbo ka na pabalik ng jeep. Pero si Mary! Basta tumakbo ka na, Rosie! Bumalik ka sa jeep dun sa daan! Tumakbo silang tatlo habang tinatawag si Mary. Pagdating nila sa jeep, nakita nila si Mary nakatayo sa gitna ng kalsada. Pulang-pula ang mga mata nito at may mga galamay ang kanyang katawan. Bigla siyang tumawa ng malakas. Ano ito? Aalis kayo at ihiwan niyo na ako dito? Pumukas ang bibig ni Mary at may lumabas na itim na anino sa hangin at bumalat ito sa kanya hanggang sa bumuo ang anyo ng isang matangkad na lalaki. Tila isang higante. Mahaba ang bibig nito at kulay puti.
at gumagalaw ang kanyang mga galamay. Blanco ang kanyang muka. Walang mata, tenga o ilong. Hindi nakagalaw sa takot ang magkakaibigan at dahan-dahan silang umalis. Ngunit mabilis na nakahabol ang lalaki at kinuha si Joseph. Joseph! Takbo na, Rosie! Baka pati tayo mahuli! Tumakbo si Rosie at hindi na lumingon. Nakita niya si Joe at Mary na naglalakad sa gitna ng usok, kasama ang matangkad na lalaki. Diyos ko, patawarin niyo po ako! Sumakay ng jeep si Cooper at Rosie at saka umalis. Pumunta sila sa estasyon ng pulis at kinuwento ang buong pangyayari. Sige, nasulat na namin ang reklamo niyo. Ngunit base sa sinabi niyo, parang hindi ordinaryong tao ang salarin. Marami na rin nagreklamo tungkol sa kanya. Si Slenderman. Malamang hindi siya tao. Ngunit kailangan pa namin magsiyasat. Slenderman? Oo, si Slenderman. Mga kabataan ang kanyang hinuhuli. Takot ang buong bayan sa kanya. Hindi dapat kayo pumupunta sa gubat. Magbabala na kayo sa inyong kolehiyo at maging sa manggulang nyo. Bumalik sila sa paaralan. Ngunit tuliro ang isip ni Rosie. Buo pa rin ang kanyang takot kay Slenderman. Gusto sana siyang tulungan ni Cooper. Ngunit wala din siyang magawa. Tinawagan na niya ang kanyang mga magulang. Ginoo, mukhang paralisado ang anak niyo. Ngunit tila pang spiritual ito. Mabuti pa dalhin natin siya sa isang pari. Dinala si Rosie ng kanyang magulang sa simbahan kung saan siya binasbasan ng pari. Anong nangyari sa aking anak? Gagaling po ba siya? Oo, gagaling siya. Naparalisa lamang siya. Nakita niya si Slenderman. Kaya hindi magiging madali ang lunas dito. Sino po si Slenderman? Inaakit ni Slenderman ang mga kabataan sa kanya. Nung unang panahon, nakatira ang batang si Simon kasama ng kanyang mga magulang. Hindi siya tulad ng karaniwang bata. Mas gusto niyang lumipot at maglaro mag-isa sa gubat kaysa makipaglaro sa ibang bata. Huwag kang magpunta na mag-isa sa gubat, Simon. Ilang beses ko na ba sinasabi sa'yo yan? Isang araw, pauwi si Simon mula sa paglalakad sa gubat nang makitang nasunog ang kanilang bahay at mga magulang niya sa loob nito. Tumakbo papalayo si Simon, umiyak at pumunta sa pinakamasukal na bahagi ng kagubatan. Nang makarating siya sa masukal na gubat, nakilala niya ang isang matandang babae na nakatira sa isang maliit na bahay. Lumapit si Simon sa matanda at inampun siya nito. Mula noon, tinawag niyang Lola ang matanda. Nasabi ko ba, may apong babae din ang matanda, si Angelina? Pwede ba tayo maging magkaibigan? Oo naman, Angelina! Sa ganitong paraan, nabuo ang pagkakaibigan ng dalawa. At paglaki nila, nahulog na ang loob nila sa isa't isa. Di nagtagal, namatay ang kanilang lola at labis ng nalungkot si Angelina. Huwag ka nang malungkot! Hindi ka nag-iisa. Bakit hindi tayo magpakasal? Nagpakasal ang magkasintahan at namuhay ng masaya. Paglipas ng panahon, binayayaan sila ng anak na babae. Pinangalanan siyang Slenderina at masaya ang buong pamilya. Salamat, Angelina! Hindi ko inakalang magiging masaya ako muli. Salamat sa'yo. Lumaki na si Slenderina paglipas ng panahon at masaya pa rin ang pamilya. Hanggang isang araw, pag-uwi ni Simon galing sa bayan, nakita niya walang buhay ang asawa at anak sa bakuran at puno ng dugo. Nagulat siya sa nakita at natuliro. Pumasok siya sa bahay at pumunta sa kusina. Habang bumangon naman ang mag-ina at nagtawanan, nagpapanggap lang pala sila. At may narinig silang ingay sa kusina. Pagdating nila doon, nakita nila ang walang buhay na si Simon na sinaksak ang sarili. Simon, anong ginawa mo? Nabibiro lang kami. Papa, ba't ka nagpakamatay? Namatay si Simon at isang itim na anino ang bumalot sa kanya. At unti-unti siyang tumatangkad. Lumabas ang mga galamay mula sa kanyang katawan
Unti-unting naglaho ang kanyang ilong at tenga at iba pang parte ng kanyang mukha hanggang maging blanco na ito. Tumuble ang kanyang tangkad at naging payat at puti ang balat. Inabot niya ang kamay sa mag-ina, ngunit natakot sila sa kanya. Tumakbo ka na, anak. Hindi ka naligtas sa lugar na ito. Sumama po kayo sa akin, Mama. Oo, aalis din ako. Pero tumakbo ka na at huwag nang lilingon pa. Bilisan mo! Hindi na nakatakbo si Angelina. Nahuli siya ni Simon at sinama siya sa mundo ng itim na anino. Mula noon, tinawag siyang Slenderman ng mga tao. At napapabalitang lumilibot siya sa gubat para hanapin ang kanyang anak na babae. Kaya sa tuwing may kabataan sa gubat, kinukuha niya ang mga ito. Pero, Padre, gagaling ba ang anak namin? Oo, gagaling siya. Magtiwala lang kayo. Huwag niyo siyang hayaang lumabas sa gabi. Protektahan niyo siya sa mga itim na anino. At ilagay niyo ang agimat na ito sa kanyang leeg. Dinala si Rosie sa ospital para magamot, ngunit hindi na gumaling kanyang utak. At habang buhay na siyang nabaliw, takot na takot sa anino ni Slenderman. Ang kanyang mahabang bibig at mga galamay. Sa tuwing naiisip niya ito, sa tuwing ikinikwento niya ito, sumisigaw siya ng mag-isa sa kanyang kwarto. At nabuhay siya nang hindi na masaya. Ang wakas. Ito'y taong 1956. Sa isang maliit na bayan sa Amerika, nakatira ang magkasintahang sina Sophia at Henry. Mahal na mahal nila ang isa't isa, kaya hangga't maaari palagi silang magkasama. Isang araw, pag-uwi galing sa kolehiyo, pumunta si Henry sa bahay ni Sophia at sinabi sa kanyang, "Sophia, iniwan ng tatay ko ang kotse niya at pumunta sa ibang bayan para sa negosyo. Gumawa ka ng dahilan para makalabas, para makapasyal tayo gamit ng kotse." "Sige, gagawin ko." Naglakbay sila malapit sa gubat. Tumutugtog ang radyo. Bigla na lang, isang lalaking nakatayo sa harap nila. Sa halip na kamay, kawit ang nakakabit sa kanyang mga braso. Nakatayo lamang siya, suot ang itim na balabal at mistulang isang anino lang. Napasigaw si Sophia sa lalaki at biglang tapak si Henry sa preno ng kotse. Takot na takot ang dalawa. "Nasaktan ka ba, Sophia?" "Ayos lang ako, Henry. Pero sino ang lalaking yun?" "Hindi ko alam. Nasa gitna lang siya ng daan. Dito ka lang muna. Titignan ko." "Huwag na, Henry. Umalis na lang tayo. Huwag tayong huminto dito." "Sige, halika na." Pinarada ni Henry ang kotse malapit sa gubat at naririnig ang musika sa radyo. "Ano to, Henry? Bakit dito tayo pumarada?" "Para dito tayo magkakaroon ng kasiyahan." Hinawakan niya ang kamay ni Sophia at lumapit dito. Na magyakap sila, may narinig silang kalabog sa ibabaw ng kotse na parang nagpupukpok. May narinig silang kumakalmot. Nagtakip ng tainga si Sophia. "Anong nangyayari, Henry? Umalis na tayo dito." Ngunit ayaw umandar ng kotse kahit anong pilit ni Henry. Ilang beses sinubukan ni Henry paandarin ang makina hanggang sa gumana ito. Agad siyang tumapak sa accelerator at humarurot na ang kotse paalis. Maya-maya lang, may narinig silang balita sa radyo sa gitna ng katahimikan. "Panandali ang binibigyang daan ng aming programa ang balitang ito. Muling bumalik sa siyudad ang kinikilalang hukman at binibiktiman nito ang mga kabataan. Mag-ingat at maging alisto sa anumang pangyayari." Lalong natakot si Sophia nang marinig ang balitang yun. Kitang-kita ang takot sa kanyang mukha. "Ano nangyari, Sophia? Sino ang hukman at bakit ka nanginig nang marinig ang pangalan niya?" "Baka hindi mo alam, Henry, dahil bago ka lang sa lugar na ito.
noong 1946, namasyal ang kapatid kong si Anna at ang kanyang kasintahan. Nagcamping sila sa isang bundok at nagtayo ng tolda. Pagpasok nila, may narinig na boses si Anna at natakot siya dito. May nakita silang anino sa labas ng tolda. Anino ng isang lalaking lubhang nakakatakot at peligroso. Mahaba ang kanyang mga kuko. Pula ang kanyang mga mata. At meron siyang bakal na kawit sa halip na isang kamay. Hindi kayo makakaligtas. Papatayin ko lahat ng magkasintahan. Nagalit ang kasintahan ni Anna. Nilabanan niya ang hukman, ngunit hinataw siya ng kawit sa leeg at mukha. At agad itong namatay. Tatakbo sana papalayo si Anna, ngunit tinamaan siya ng hukman sa leeg. Sinuntok siya nito at sinaksak sa mukha. Hinimatay siya doon at nang magkamalay, umuwi siya sa kanyang bahay na sugatan. Hanggang ngayon, hindi na bumalik ang kanyang lakas. Nagkukulong lang siya sa kwarto at walang kinakausap. Ayaw na rin niyang magpakasal. Pero sino ang hukman? At bakit niya ginagawa yun? Marami ng ganong kaso dito sa syudad. Araw-araw may pinapatay na magkasintahan. Hindi namin alam kung sino ang hukman at kung bakit niya ginagawa ito. Walang nakakaalam kung sino talaga siya. Habang nagkukwento si Sophia, bigla na namang kumalabog sa ibabaw ng kotse na parang may pumupokpok ng martilyo. Dali, Henry! Umuwi tayo sa amin! Binasag ng hukman ang bintana ng kotse. Tumutulo ang dugo mula sa kanyang mata. Matulis ang kanyang ngipin at sira-sira ang mukha. Hinila niya si Sophia papalabas ng kotse. Sinubukan ni Henry na lumaban, ngunit hinataw ang kanyang mukha ng hukman. At agad lumabas ang dugo ni Henry. Napasigaw si Henry sa sakit. At siya ay namatay. Tumakbo si Sophia upang iligtas ang sarili. Walang matitirang buhay. Walang matitirang buhay. Papatayin ko lahat ng nasa syudad na ito. Walang magtatagumpay sa pag-ibig. Wala. Pumunta si Sophia sa kanyang Uncle John na isang eksperto sa paranormal. Kinuwento niya ang nangyari. Bakit siya bumalik? Tito, bakit niya tayo pinapatay? Pinatay din niya si Henry. Natatakot na ako. Iha, una sa lahat, uminom ka muna ng tubig. Alam ko ang nangyari kay Anna. At dahil bumalik na siya, nanganganib ang buhay ninyong mga kabataan dito sa syudad. Pero bakit po niya kami binibiktima? 50 taong nakalipas, may isang batang panday na nagngangalang Kevin Hook. Meron siyang kasintahan na hindi niya maaaring pakasalan dahil galing sa mayamang pamilya. Sadyang pinaghihiwalay nila ang magkasintahan at para tuluyang lumayo si Kevin, binugbog nila ito at pinutol ang kanyang kamay. Halos mamatay si Kevin. Ayon sa kwento, gumawa siya ng kawit para ipalit sa kanyang kamay. At pinapatay niya ang mga magkasintahan. Bumabalik siya sa syudad tuwing 10 taon para sa kanyang krimen. Kaya tinawag siyang hukman. Tito, kailangan niyang magbayad sa nangyari kay Henry. Pati ang nangyari sa kapatid ko. Hindi ko hahayaan yon. Tulungan niyo ako. Sige, tutulungan kita. Pumunta si Sophia malapit sa gubat kasama si Peter at hinintay nila ang hukman. Sophia, natatakot ako. Paano kung patayin niya ako? Walang mangyayari. Magtiwala ka lang. Niyakap ni Sophia si Peter at biglang umihip ang malakas na hangin galing sa gubat. Nakita ni Sophia ang hukman sa harap niya. Tumutulo ang dugo mula sa kawit at galit ang kanyang mata.
sinabi ko nang papatayin ko kayo. Lumapit ang hukman gamit ang kanyang kawit. Hinila niya si Peter at sinabit sa isang puno. Hindi ko kayo pupuhayin. Walang matitirang buhay. Inabot niya ang kanyang kamay at sinakalang liig ni Sophia. Nahirapang huminga si Sophia, ngunit dumating si Uncle John na nakatago sa puno. Nilagay niya ang isang kwintas sa liig ng hukman. Agad nang hina ang hukman at namilipit ito sa sakit. Nalaglag ang kanyang kawit hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Ito ang katapusan ng hukman. Si Dracula. Itong taong 1930, dumating ang magkakapatid na sina Jack, Harry at Kevin sa Solem, isang maliit na bayan upang magdiwang ng Pasko kasama kanilang lola. Isang hapon nakaupo sila sa bahay ng kanilang lola nang magsalita si Harry. Tara, labas tayo. Mamasyal tayo. Ako gumawa ng kahit ano. Nakakainip ang maghapon na ito eh. Oo nga, magandang ideya. Tara na. Ayoko, hindi ako sasama. Sige, kayo na lang. Mauna na kayo. Pero Jack, magkikita kami ni Julie. Nakausap ko na siya kanina. Pero kung ayaw mong sumama eh, walang problema yun. Kami na lang haalis. Si Julie? Eh di tara na! Nagkatinginan sina Harry at Kevin at nagtawanan at pinuntahan na nila si Julie. Kababata nila si Julie at gustong-gusto ni Jack at Julie ang isa't isa. Hi Julie, kumusta ka na? Mabuti naman, ikaw? Masaya silang nagkikwentuhan habang nililibot ang buong bayan. May isang sementeryo malapit sa gubat kung saan nakita ni Jack ang isang luma at abandonadong bahay. Julie, magkita tayo rito bukas ng gabi. Mukhang walang tao rito. Mainam yun para mas matagal tayo makapag-usap. Ngumiti si Julie at pumayag sa sinabi ni Jack. Kinabukasan, bumalik si Jack at Julie sa sira-sirang bahay at doon nag-usap. Sirang-sira ang lugar na ito, kaya pwede tayo mag-usap na matagal dito at wala tayo maaabala. Alam mo ba kung anong kwento sa bahay na to? Dito daw nakatira si Dracula. 100 taon nang nakalipas, sinalakay ng mga paniki ang bayang ito. Naglilipa na sila tuwing gabi at sinasaktan ng mga tao. Isang gabi, naglalakad pa uwi ang lalaking si Victor nang makakita siya ng itim na pusa na may pulang mata. Nang makita ang pusa, nabalot ng takot si Victor. Ah, hindi. Isa itong halimaw. Kitang-kita sa itsurang bahid ng kasamaan at pagiging kampo ng demonyo. Biglang lumapit ang pusa sa kanya at kinalmot ang kanyang mga binte, kasabay ang pagkagat ng isang paniki sa kanyang leeg. Biglang sumama ang pakiramdam ni Victor. At naging matutulis ang kanyang mga ngipin. Humaba din ang kanyang mga kuko. Anong nangyayari sa akin? Dapat siguro umuwi na ako ngayon. Habang naglalakad pa uwi, unti-unting nagbabago ang kanyang itsura hanggang tuluyan na siyang naging isang kakilakilabot na Dracula. Bigla siyang nakaramdam ng matinding uhaw sa dugo. Hindi mapigilan ang sarili at ininom ang dugo ng kanyang asawa. Ngunit uhaw na uhaw pa rin siya at ininom din ang dugo ng kanyang 3 anak. Naghari ang takot sa bayan dahil kay Dracula kaya wala nang taong lumalabas ng bahay. At isang gabi, ang Draculang si Victor nagsulat sa bundok gamit ang kanyang dugo. Babalik ako paglipas ng 100 taon. Matapos magsulat, naglaho si Victor sa dilim at nagkulong sa kanyang bahay. Aba, nakakatawang kwento. Tama ka. Walang nakakaalam kung totoo ba ito o hindi. At ngayong lumipas na ang 100 taon, maaaring bumalik si Dracula anumang oras. Sige na, Julie. Huwag ka na magkwento ng ganyan. Malalim na ang gabi. Sige na, magkita na lang tayo bukas ng ganitong oras. Nang gabing iyon, naglipanang muli ang mga paniki sa bayan.
Sa gitna ng ingay ng mga paniki at sa kaguluhang nangyayari, nagising si Dracula. Kinabukasan, aalis si Jack para puntahan si Julie, ngunit pinigilan siya ni Harry. Jack, hindi ka na namin nakakasama dahil lagi mong kasama si Julie. Dito na lang muna tayo sa bahay ngayon. Dito na lang tayo maglaro, sige na. Pero gusto ko makasama si Julie. Bahala kayo kung anong gusto niyong gawin dito sa buhay niyo. Sige na. Bahala ka. Kung gusto mo, doon ka na lang tumira sa barong-barong kasama si Julie. Sige na. Naghihintay si Jack kay Julie sa dati nilang tagpuan. Kanina pa ako naghihintay pero wala pa rin si Julie rito. Ano kaya nangyari sa kanya? Napansin ni Jack na may tulo ng dugo malapit sa pinto. At nagtaka siya dito. Bigla na lang isang itim na paniki ang lumipad sa ibabaw ng bahay. Pintuan nito ng bartolina ni Dracula. Ngunit kaninong dugo ang mga tumutulo na ito? Dahan-dahang bumaba si Jack sa hagdanan patungo sa bartolina at pumasok doon. Tumingin-tingin siya sa paligid at may nakita siyang mga pulang mata. Lumapit ang mga ito sa kanya at nakita niya ang isang pusa. Biglang nakita ni Jack ang katawan ni Julie, nakabitin at tumutulo ang dugo sa malamig na sahig. Julie! Julie! Ano nangyari sa'yo? Nagulat si Jack sa sinapit ni Julie at may narinig siyang mga yapak sa likod niya. Paglingon niya, nakita niyang papunta si Dracula sa kanya. Sinubukan tumakas ni Jack. Ngunit agad lumipad si Dracula at kinagat ng pangilaliig ni Jack. Hanggang tuluyan nang ininom ang kanyang dugo. Di nagtagal na matay din si Jack, tulad ni Julie. Hinihintay si Jack ng kanyang nanay na si Jenny at nag-aalala na ito. Harry? Kevin? Nasaan ang kapatid ninyo? Alam niyo ba kung anong oras na? Mama, kasama niya palagi si Julie. Buong araw, araw-araw. Malamang ngayon magkasama pa rin sila. Ngunit ngayong araw na ito, isang bagyo ang tumama sa bayan, kasabay ng pagdating ng pagkaharami-raming paniki. Takot na takot ang lola ni Jack. Mukhang bumalik nga si Dracula. Sinabi niyang babalik siya. At sa kanyang pagbalik, uubusin niya ang dugo ng mga tao sa buong bayan. Nakakatakot. Ano? Paano mangyayari yun, Mama? Wala pang 100 taon. Ngunit, napahinto si Jenny at dahan-dahang tumingin sa isang kalendaryo. 100 taon na mula nang maging Dracula si Victor. Nasaan si Jack? Bakit hindi pa siya umuwi? Sabi ko, huwag na siyang umuwi. Ang sama ko talaga. Nagkikita sila ni Julie sa lumang bahay sa gupat. Tinukso pa siya tungkol doon. Ay nako, ang bobo ko talaga. Nakakainis. Ano? Yun mismo ang bahay ni Victor. Tumatakbo lahat ng tao para iligtas ang kanilang sarili dahil sa pagbabalik ni Victor sa bayan. Nang mapagtanto ni Harry na hindi umuwi ang mga kapatid dahil sa kanya, pumunta siya sa lumang bahay para hanapin ito. Jack, makinig ka. Pasensya ka na sa nasabi ko kanina. Nasaan ka na ba? Umuwi ka na. Sige na. Patawarin mo na ako. Jack! May ilaw na nanggaling sa mata ng isang paniki at nailawan ito si Harry. Nakita siya ni Dracula. Natakam si Dracula sa dugo ni Harry, kaya nag-isip siya ng paraan upang mahuli ito at mainom ang kanyang dugo ng gabing iyon. Umenyas siya sa mga paniki at nagliparan ang mga ito kay Harry. Tumakbo si Harry papalayo sa mga paniki at pumasok siya sa bahay ni Dracula at dumiretso sa Bartolina. Puro dugo ang nakita niya, bumilis ang tibok ng kanyang puso at hindi siya makahinga. Dahil nakita na niya ang mga bangkay ni Jack at Julie. Jack! Jack!
Napasigaw si Harry nang dumating si Dracula. Papalapit sa kanya si Dracula nang biglang dumating si Jenny doon. Hinahanap niya ang kanyang mga anak. Kinuha niya ang krus mula sa kanyang kwintas at dinikit ito sa noo ni Dracula. Sumigaw sa sakit si Dracula. Ngunit bago siya matuluyan, nakagat pa rin niya sa leeg si Harry. Niligtas ni Jenny ang kanyang anak at si Dracula nag-ibang anyo at lumipad bilang lupo ng mga paniki. Harry, ayos ka lang ba? Opo, Mama. Ayos lang po ako, pero sila Jack at Julie. Ano sila? Nagdalamhati ang mag-ina sa pagkamatay ni na Jack at Julie. Kinabukasan, habang nakahiga sa kama si Harry, meron siyang kakaibang naramdaman. Dumilat siya at tiningnan ang itsura niya sa salamin. Mistulang pangil ang kanyang mga ngipin. At bigla na lang, pumasok si Kevin sa kwarto. Nag-iba ang tingin ni Harry sa kapatid. Nakaramdam siya ng matinding pagkauhaw sa dugo nito. Inikutan niya ang kapatid at sinimulang inumin ang dugo nito. Pagkatapos lumipad si Harry mula sa bintana at pumunta sa barong-barong na bahay sa gubat. Dahil dito, isang bagong Dracula ang muling magdadala ng takot sa bayan ng Solemn. Ang wakas. Ang Scarecrow. Ang kwentong ito ay mula sa taong 1920. Nakatira si Helen sa isang maliit na bayan. Kasama ang kanyang anak na si Sam at ang asawang si Tom na isang magsasaka. Masaya silang namumuhay doon. Isang araw, naglalaro si Sam at ang mga kaibigan. Maglaro tayo sa bukid, malapit sa simbahan. Sige, doon tayo, tara! Oo nga, masaya doon! Hindi ako sasama sa inyo. Kung gusto niyong pumunta, kayo na lang. Bilin sa atin na huwag pumunta doon. Bahala kayo. Pumunta sina Sam, Jerry at Ricky sa bukid malapit sa simbahan. Hanggang sa paglubog ng araw. Gabi na! Tara! Uwi na tayo! Teka, bakit ka nagmamadali? Tara, Sam! Umuwi na tayo! Hindi nga tayo dapat pumunta dito, di ba? Alam ko. Pero bakit ba kasi bawal? Hindi ko alam kung bakit. Pero sabi nila may multo daw ng Scarecrow dito. Malakas na tumawa si Sam. Kalokohan yan! Multo ng Scarecrow? Biglang umihip ang malakas na hangin at kumidlat sa langit. Labis na natakot sina Jerry at Ricky. Tara, Sam! Umalis na tayo! Natatakot na ako! Hindi. Hahanapin ko ang Scarecrow na yun. Para malaman kung totoo nga yung kwento. Tumakbo sina Jerry at Ricky sa gitna ng madilim na paligid. Ang duduwag naman ng mga tao dito, ginagawa nilang duwag pati kaming mga bata sa mga kwentong... Lumakad si Sam sa taniman ng mais. Habang naglalakad, naramdaman ni Sam na may sumusunod sa kanya. Ngunit wala siyang nakikita paglingon niya. Patuloy siyang naglakad. Napatingin si Sam sa lugar kung saan nakalagay ang Scarecrow. Ngunit wala ito doon. Nagtaka si Sam kung bakit. Tumingin siya sa paligid at walang nakitang Scarecrow. Nakaramdam siya ng takot. Nasaan kaya yung Scarecrow? Uwi na lang ata ako. Pagtalikod ni Sam para umuwi, nakatayo sa harap niya ang Scarecrow. Sunog at sira-sira ang mukha nito at namumula ang mata. Natakot si Sam kaya tumakbo siya paalis. Ngunit hindi siya makatakas. Kahit saan siya pumunta, andun ang Scarecrow sa harap niya. Nadapa siya sa lupa at papalapit na ang Scarecrow sa kanya. Saan mo balak pumunta, bata? Lumayo ka sa akin! Pakawalan mo ako! Wala akong pagkakawalan. Walang makakatakas. Walang makakalis sa bukid ko! Sinubuang tumakas ni Sam.
pero kinuha siya ng scarecrow sa leeg at hinagis sa ere. Bumagsak sa lupa si Sam at tumama ang ulo sa isang bato. Saka ito dumugo. Bigla na lamang nagkaroon ng lawa sa gitna ng bukid na puno ng bungo at lumubog si Sam dito. Pumunta ang mga magulang ni Sam sa mga kaibigan nito at mukha silang tuliro. Anong problema, tita? Hindi pa umuwi si Sam hanggang ngayon. Nakita niyo ba siya? Nagkatinginan sina Jerry at Ricky. Andun po sa bukid, malapit sa simbahan, kung saan niyo po kami binawalang pumunta. Nang marinig ito, umiyak ang nanay ni Sam. Kinuha ng scarecrow ang anak ko. Huwag ka nang umiyak. Kahit hanapin natin siya. Teka, tawagin natin si Father Peter. Tutulungan niya tayo. Pumunta sila kay Father Peter para humingi ng tulong. Namatay ang aking ama sa pagpapalaya sa kaluluwa ng scarecrow. Hindi ko ahayaang mawala ng saysay ang kanyang sakripisyo. Panahon na para sirain ang scarecrow. Sino po ba ang scarecrow? At bakit takot ang lahat sa kanya? 50 taon ang nakalipas, nakatira sa bukid na yon ang magsasakang si Max. Kilala ang kanyang bukid sa masaganang pananim. Kaya hindi nagtagal, naging dahilan nito ng pagkainggit ng ibang magsasaka. Walang nakikipagkaibigan kay Max. Nalungkot si Max dahil wala din siyang asawa at ulila na siya. Ngunit patuloy ang pag-usbong ng kanyang pananim. Sa galit ng ibang magsasaka, gumawa sila ng plano. Isang gabi, habang natutulog si Max sa kanyang bahay, sinunog ng magsasaka ang pananim niya. At walang natira dito ni isa. Nagising si Max at nakita ang sunog. Nalaman niyang kagagawan ito ng ibang magsasaka. Kumuha siya ng martilyo at hinataw ang isang magsasaka. Hinuli siya ng ibang magsasaka at dinala sa nasusunog na bukid, kung saan tinali siya sa isang scarecrow. Binihag ng scarecrow ang kanyang kaluluwa. Pinatay nito ang lahat ng magsasaka at kung sino man ang pumunta sa bukid, pinapatay din niya. Uncle Peter, kailangan nating makita si Sam. Pumunta sila sa bukid at hinanap si Sam. Nahulog ang sulo ni Helen sa lupa at nailawon nito ang mga damit ni Sam. Yumuko siya para pulutin ang mga ito nang may nakita siyang nakakatakot na paa. Dahan-dahan niyang inangat ang sulo at nakita ang scarecrow na nakayuko sa kanya. Umalis ka sa bukid ko. Tinulok nito si Helen. Tinutok ni Tom ang kanyang sulo sa scarecrow, pero hindi ito natinag. Nasaan ang anak ko? Anong ginawa mo sa kanya? Nilibing ko siya sa lubang ito at ganun din ang gagawin ko ngayon sa inyong tatlo. Sinugod niya si Tom at nawalan ito ng malay. Naging lawa ang buong kabukiran at lumitaw ang bangkay ni Sam. Unti-unting lumulubog sina Helen at Sam. Sam! Anak! Tom, Peter! Tulong! Nakatayo si Peter sa labas ng bukid at kumuha siya ng banal na tubig sa kabinuhos sa scarecrow. Namilipit ito sa sakit na nararamdaman. Binuhos ni Peter ang buong bote sa kanya. Tuluyang nasira ang scarecrow at natunaw sa lupa. Nagdalamhati ang mag-asawa nang makita ang bangkay ng anak. Patawad, Helen. Hindi ko naligtas ang iyong anak. Ngunit niligtas naman niya ang buong nayon mula sa halimaw. Ang wakas. Si Sabrina. Ito'y taong 1935 sa isang bayan sa Indonesia.
Nakatira noon sina Johnny at Maria kasama isang batang babae na si Kits. Pamangkin ito ni Johnny. Inampo nila ang bata nang mamatay ang mga magulang nito. Anak, bakit malungkot ka? Nasaan po sina mama at papa, tito? Kami na ngayon ang mama at papa mo. 2 taon na ang lumipas, ngunit lagi pa ring malungkot si Kits. Pag-aari ni Johnny ang isang sikat na tindahan ng laruan. Kilala ang kanyang mga manika sa buong Indonesia. Kumuha siya ng sikat na uri ng manika na pinangalanan niyang Sabrina. Isang araw, nag-uwi si Johnny ng isang Sabrina para kay Kits. Maria, regalo natin to kay Kits. Ibigay mo ito sa kanya. Ano po to, Papa? Isang Sabrina, anak. Ginawa ng Papa mo para lang sa'yo. Mas malaki ito sa iba pang Sabrina. Salamat po, Tita. Hindi ako, anak. Salamat sa Papa mo. Nagkunwaring masaya si Kits. Ngunit sa kalooban nito, hinanap pa rin niya ang magulang niya. Isang araw, magsisimula ng mag-aral si Kits at pinag-aral siya sa isang paaralan sa labas ng syudad. Marami siyang naging kaibigan doon. Uy, anong pangalan mo? Ako naman si Bush at ako ang class monitor. Silang mga kaibigan ko, Bishop, Martin at Lyra. Di nagtagal, nahilig din sa pag-aaral si Kits at naging mas masayahin na siya ngayon. Ganun pa man, nasasabik pa rin siya sa kanyang mga magulang. Isang araw sa paaralan, naglalaro si Bush kasama ang ibang mga bata. Sa kanilang laro, kinakausap nila ang kaluluwa ng mga patay na tinatawag nila mula sa kabilang buhay. Anong ginagawa niyo, Bush? Halika dito, pero huwag kang maingay. Kinakausap po ang lola ko. Mahal na mahal ko siya. At alam mo, ilang araw ko na siyang hindi nakikita. Kinakausap niyo ang mga patay? Oo, dadating sila. Kung alam mo kung paano sila tawagin. Pero dapat mag-ingat ka at tulungan mo din silang makabalik. Dahil kung hindi, baka gambalain nila ang mga tao dito sa mundo natin. Sinimula ni Bush ang laro. Pinatay nila ang ilaw sa kwarto. Ilang saglit pa, lumitaw ang isang espiritu. Nanginig ang mga litrato sa loob ng kwarto. At nagpakita na nga ang lola ni Bush. Sinimulan niyang kausapin ito. Pinagmasdan ni Kits ang nangyayari. Nagdadasal ng kanyang mga kalaro sa masasamang espiritu upang hindi manatili ang kaluluwa ng lola ni Bush dito sa mundo. Maraming salamat, Lola, at nakausap ko kayo ngayon. Maari na po kayong bumalik sa inyong mundo. Maaari ko rin kausapin ang mama ko dito. Para malaman ko kung nasan siya. Bush, pwede ba akong sumali sa laro? Gusto ko lang kasing kausapin ng mama ko. Sige, Kits, tuturuan kita. Pero ipangako mong walang ibang makakaalam. Isa pa, kapag tapos ka na, kailangan mong sabihin ang mga dasal para makabalik ang kaluluwa sa pinanggalingan nila. Oo, Bush, pangako, gagawin ko yun. Pinaliwanag ni Bush kay Kits kung paano maglaro at binigay niya ang pentagram para sa pagtawag sa kaluluwa. Pagsapit ng ating gabi, sinarado ni Kits ang pinto ng kanyang kwarto, nilabas ang pentagram at sinimulan ng ritual. Nagsindi siya ng kandila sa gitna ng pentagram at nagsimula ng tawagin ng kanyang magulang. Bumalik po kayo, nakikiusap po ako sa ngalan ng demonyo, bumalik po kayo, sige na po. Biglang may malakas na katok sa pinto. Agad itong binuksan ni Kits, ngunit sumilip lang siya dito. Tinala ng kanyang tita Maria ang kanyang manikang Sabrina sa kwarto. Naiwan mo siya sa labas, anak, kaya dinala ko siya dito. Good night! Oh, mabuti na lang. Muntik na akong mahuli at mapahamak. Hihintayin ko pa ang sunod na pagkakataon para tawagin ko si Mama. Anong iniisip mo, anak? Wala po, tita. Inaantok lang po ako. Salamat po sa pagdala nito. Nakatulog si Kit sa tabi ng manika. Nang makatulog siya, biglang dumilat ang mata ni Sabrina at lumipad ito papunta sa isang upuan. Naiwan ni Kits ang kanyang laro at nagamit ito ng masamang espiritu upang sumanib kay Sabrina at makapasok dito sa mundo. Naging kasangkapan na si Sabrina ng pabalik-balik na masamang espiritu. Gagawin ko ulit ito bukas ng gabi at tatawagan ko si Mama. Walang makakapigil sa pagkikita namin.
Naghanda si Kits para sa ritual ng sumunod na gabi, ngunit bigla na lang gumalaw ang manikang Sabrina. Unti-unti siyang nag-anyong demonyo. Di nagtagal, tumubo ang mahabang kuko at tila naging nagbabagang apoy ang kanyang buhok. Bumaliktad ang kanyang paa at lumutang ito mula sa sahig. At bigla niyang nilusob si Maria. Papatayin kita! Papatayin kita! Sino ka? Paano ka nakapasok dito? Lumayas ka dito! Galit na kinalmot ng demonyo sina Maria at Johnny. Malubhang nasugatan ang mag-asawa. Sinubukan ng demonyo na sumanib kay Maria, ngunit nakataka silang dalawa sa bahay. Anong nangyayari? Sino ba yun? At paano siya nakapasok sa bahay? Hindi ko rin alam. Maria, kailangan nating malaman. Si Darla ang kaibigan kong eksperto sa mga kababalaghan. Kailangan makausap natin siya. Dali! Bago pa niya tayo mapatay! Pinuntahan ng mag-asawa si Darla at kinuwento sa kanya ang buong pangyayari. Sa palagay ko, isang matandang babae na may kailangang tapusin dito sa ating mundo. Anong gagawin natin? Mukhang kailangan natin siyang hanapin sa bahay ninyo. Dahil sa kanilang nalaman, bumalik sila sa bahay upang tawagin ang espiritu gamit ang larong Charlie Charlie at Pentagram. Ngunit makapangyarihan ng masamang espiritu at sinunog nito ang gamit para sa laro. Nabalot ng dilim ang buong bahay. Nayinig ang mga litrato sa pader hanggang sa tuluyang nabasag ang mga ito. Biglang dumating si Kits, ngunit nakalutang na ito sa ere. Teka! Anong nangyayari kay Kits? Huwag mo siyang lapitan! Nasaniban siya! Nasa katawan niya ang demonyo, kaya lumayo ka sa kanya! Hindi pwede! Hindi ko iiwan ang anak ko! Biglang sumugod si Kits at sinaktan sila. Lumipad-lipad si Kits at minsan na may sumasabit ng patiwalik sa pader at kisame. Masyado malakas si Kits kaya nahirapan ng tatlo na patigilin siya. Tila may dugong tumutulo mula sa kanyang mga mata at bigla niyang sinakal sa leeg si Maria. Hindi kita pakakawalan! Nagsimulang magdasal si Darla at hinuli si Kits mula sa likuran nito. Sinupil niya ang demonyo mula kay Kits at lumabas silang lahat sa bahay saka sinara ang pinto. Sarado na ang pinto! Hindi na niya tayo mahabol, ha? Pero sino ba siya, Darla? Bakit siya nakapasok sa bahay namin? Isa siyang bayiga, anak ni Satanas, ang pinakamalakas na demonyo. Mukhang may tumawag sa kanya kaya siya pumunta dito. Pero sino naman ang gagawa noon? Sinong hangala mag-iisip nito? Hindi ko talaga maintindihan. Nang marinig ito, biglang umiyak si Kits. Ako po, tita. Gusto ko po kasing makausap si mama. Kaya tinawag ko po siya. Pasensya na po kayo. Naku, ano ang ginawa mo? Tinawag din ng mama mo ang demonyo! At namatay siya habang pinababalik ang espiritu kung saan ito nang galing. Ano? E di, ano nang gagawin natin ngayon? Johnny at Maria, isa lang ang paraan para mapatay siya. Ang punyal sa kuweba ng itim na bundok, kailangan kunin yon. Ang punyal na yon ang tanging makakapatay sa bayiga. Dahil kung hindi, mabubuhay siya muli. Edi, tara na. Bilisan natin bago pa siya maging tao. Kinuha ng mag-asawa ang punyal mula sa nasabing bundok at naniwalang magiging maayos na ang lahat. Ngunit nagkamali sila. Habang papalabas ng bahay, dinala ni Kate sang manikang Sabrina. Tahimik ito nung una. Ngunit biglang sumanib ang bagiya dito. Dumilat ang mga mata ng manika. Sino ka ba? Ano bang kailangan mo sa amin? Papatayin ko din kayo at dadalhin ko sa impyerno. Dadalhin ko sa impyerno! Pagkasabi nito, sinaniban niya si Maria at bigla itong nag-ibang anyo. Lumipad si Maria sa ere. Natakot sina Johnny, Darla at Kits sa kanilang nakita. Mabilis na nagdasal si Darla. Sa ngalan ni Jesus, lumayas ka, demonyo! Sa ngalan ni Jesus, lumayas ka, demonyo!
palakas ng palakas ang dasal ni Darla habang sinasabuyan ng banal na tubig si Maria. Nagalit ang bayiga sa ginagawa ni Darla, kaya't siya naman ang sinaktan nito. Pilit nitong inaagaw ang diary kay Darla. Kinagat niya ang leeg ni Darla at ninatngat ang laman nito. Lubayan mo siya! Huwag si Darla! Wala siyang ginagawa sa'yo! Ang punyal! Kunin mo ang punyal! Pero paano kung mapatay ko si Maria? Walang mangyayari dahil nagdadasal ako! Ihagis mo ang punyal sa kanya! Hugo ang nangyayaring labanan. Patuloy na nagdasal si Darla habang pumunta si Johnny sa likod ni Maria at saka sinaksak ito. Umalis ang bagiya sa katawan ni Maria at namilipit ito sa sakit. Sinabuyan siya ni Darla ng banal na tubig. Unti-unting naglaho ang bagiya sa usok. Agad sinunog ni Darla ang manikang Sabrina hanggang sa maging abo ito. Anong ginagawa mo? Kailangan na siyang sunugin ngayon para hindi makabalik ang bayiga dito. Unti-unti nang bumabalik sa normal ang lahat at natutunang mahalin ni Kits sina Johnny at Maria bilang mga magulang niya. Isang araw, may dalang bagong manika si Johnny para kay Kits at makikitang dumidilat ang mga mata nito sa gabi. Ang wakas. Si Bloody Mary. Isang gabi, sa loob ng isang malaking mansyon, biglang may liwanag. Sa labas, ginagambala ng malakas na hangin ang katahimikan. May mahihina, ngunit mabilis na yapak ang maririnig sa dilim. Hanggang sa unti-unti itong lumalakas at bumibilis. Maririnig ang pagbukas ng isang lumang pintuan at isang magandang dilag ang pumasok sa silid na may dalang kandila. Sinisindihan niya ang lahat ng kandilang nadadaanan niya at hindi siya nagsasalita. Nagsindi siya ng apat na kandila sa may salamin. May dalawang binata at dalawang dalagang nakaupo sa loob ng silid. Pinapanood nilang maigi ang pumasok na dilag. Ang pangalan niya ay Rosalyn. Kamusta kayo mga kaibigan? Pasensya na sa abala. Minsan nawawala ng kuryente dito. Mabuti naman, Rosalyn. Kumusta ka? Mabuti rin ako. Sana hindi kayo nahirapang makarating sa lugar na ito. Hindi naman. Nakakatuwa nga ang lugar na ito. Napakaganda. Masyadong liblib ang lugar na ito. Mukhang delikado. At parang maraming mababangis na hayop sa paligid. Rosalyn, hindi ka ba natatakot dito? Noon lang, pero hindi na ngayon. Nasanay na din ako dito. Nasanay na din ako sa tunog ng mga mababangis na hayop. Bigla na lang narinig ang atungal ng mga hayop mula sa gubat. May mga multo at mangkukulam rin ba dito? Ano? Multo at mangkukulam? Hindi ako naniniwala sa ganyan. Baka dahil hindi ka pa nakakita. Narinig mo na ba ang tungkol sa Bloody Mary? Narinig ko na yan. Kilala ko ang kwento ni Bloody Mary at alam yan ng lahat. Alam ko rin ang tungkol kay Bloody Mary. Sabi sa kwento, kapag sinabi mo ang Bloody Mary ng tatlong beses habang nagsisindi ng kandila sa harapan ng salamin, ay magpapakita siya sa'yo. Hindi totoo yan. Kalokohan lahat ng yan. Sarah, totoo si Bloody Mary. Mapanganib siyang vampira. Sa Inglaterra, natatakot pa rin ang mga tao sa kanya. Sabi ng mga taong naniniwala sa alamat, walang multo sa totoong buhay. Gawa-gawa lang yan ng mga tao. Maniniwala lang ako pag ako mismo ang nakakita ng multo. Maniniwala ka din balang araw. Matapos ang hapunan, pumasok sa kwarto si Sarah at Rosalyn.
Nasa ibang kwarto naman ang mga kaibigan nila. Pareho silang hindi makatulog. Sarah, mukhang di kang makatulog. Tawagin mo kaya si Bloody Mary. Hindi siya totoo. Paano naman siya magpapakita dito? Pero kung gusto mo, pwede mo siyang tawagin. Pumunta sa balkonay si Rosalyn at naiwan sa kwarto si Sarah. Umatungal muli ang mga hayop sa gubat. Umangon si Sarah at kinuha ang salamin. Nakita niya ang nakasinding kandila. Patuloy niyang tinitigan ito hanggang sa may naisip siya. Habang nakatingin sa salamin, dahan-dahan niyang sinabi, "Bloody Mary! Bloody Mary!" Sumahimik siyang saglit at tumingin sa paligid. May narinig siyang mahinang kalansing. Biglang may nahulog na kubyertos at umalingaw-ngaw ang tunog nito sa kwarto. Napatingin si Sarah dito at naramdaman niyang tila may papalapit sa kanya. Biglang tumalon ang isang pusa at mabilis na tumakbo papalabas ng kwarto. Nagbuntong hininga si Sarah at saglit na tumahimik. Bloody Mary! Tumigil ang mga ingay at unti-unting napangiti si Sarah. Tahimik pa rin ang buong paligid at may ilang tunog ng hayop na naririnig. Muling naririnig ang mahinang kalansing. Naramdaman ni Sarah na tila pababa si Rosalyn. At tahimik muli ang paligid. Ilang saglit pa, narinig niya ang ingay ng mga paniki at kwago. Ngunit wala namang nangyari. Naniniwala pa rin si Sarah na gawa-gawa lang ang kwento ni Bloody Mary. Ngunit ano ito? Biglang yumanig ang salamin at may mga kakaibang boses na nanggaling mula dito. Nanginig sa takot si Sarah. Gusto niyang sumigaw, ngunit tila nawala ang kanyang boses. Lalong tumindi ang kanyang takot at isang nakakilabot na mukha ang lumabas sa salamin. May dalawang kulubot na kamay na umabot sa kanyang leeg. Nakita ni Sarah ang tugo sa kanyang leeg. Malubha siyang nasugatan dito. Pumigla si Sarah at tumakbo paalis. Bigla siyang nadapa sa gitna ng kwarto. Tumayo at muling kumaripas ng takbo. Sinusundan siya ni Bloody Mary na parang si kamatayan. Patuloy niyang naririnig ang mga nakakatakot na sigaw. Tumakbo ng tumakbo si Sarah. Hanggang sa pumasok siya sa isang kwarto at kinandado ito. At nawalan siya ng malay. May kumakalampag sa pintuan at patuloy itong palakas ng palakas. Hanggang sa tila may gustong sumira at pumasok sa pintuan. Naririnig pa rin ang malalakas na sigaw sa labas ng kwarto. Mukhang meron ng masamang nangyayari doon. At bumalik na si Rosalyn galing sa balkonahe. Nakita niya si Bloody Mary at nakita din siya nito. Sumigaw si Rosalyn at kumaripas ng takbo. Ngunit sinundan naman siya ni Bloody Mary. Nakita si Rosalyn ng kanyang mga kaibigan, kaya agad din silang tumakbo. Sa sobrang takot, agad silang pumunta sa isang kwarto para makatakas at kinandado ang pinto. Ngunit may kumakalampag sa kanilang pinto. Hindi namin bubuksan ang pinto! Papasokin namin si kamatayan! Naku, tumigil ka! Buksan mo ang pinto! Dali!
Teka, si Rosaline yun, di ba? Bilis, buksan mo ang pinto at isara nyo agad! Bilis! Buksan mo ang pinto, mag-isa mo! Natadagot ako! Dali-dali niyang pinapasok si Rosaline. At sinara ang pinto. Nasaan si Sarah? Hindi ko alam! Sinong tumawag kay Bloody Mary? Andito tuloy siya para patayin tayo! Mukhang tinahawag siya ni Sarah, kaya nagpakita siya talaga sa atin. Naku, anong gagawin natin? Paano kaya natin siya mapapaalis? Ah, naalala ko na. Tawagin natin si Pastor Anthony. Tinawag ni Rosaline si Pastor Anthony. At ilang saglit pa, dumating na ito sa mansyon. Pagpasok niya sa pasilyo, nakita niyang nahuli ni Bloody Mary si Sarah. Mukhang tiyak na ang kamatayan ni Sarah. Kumuha ng krus si Pastor Anthony at itinaas ito. At sumigaw siya kay Bloody Mary. Tumigil ka na, Bloody Mary! Lumayo ka! Walang ginawa si Sarah sa'yo! Lumayo ka! Dumalis ka rito! Sinong tumawag sa'yo? Umalis ka na! Layuan mo siya! Sabi ko, lumayo ka! Nang marinig ito, iniwan ni Bloody Mary si Sarah at saka sumigaw sa nakakatakot at nakakabinging boses. Bloody Mary! Bloody Mary! Umalis ka na! Unti-unting umalis ka na si Bloody Mary. Ngunit naririnig pa rin ang nakakatakot ng boses. Hanggang sa tuluyan na siyang nawala at nabalot ng itim na puso ang paligid. Sa wakas, nagising na si Sarah. Napaubo siya sa usok. At yumakap kay Rosaline.